guys, so meron tayo dito ang inaayos na player. So yung brand niya is Samsung. So yung problema nito guys, ayaw niyang mag power. So wala siyang display dito, walang power. So try natin siyang i-power on. So yun na siya guys, nakasaksak na siya. So pa-power on natin yung kanyang power switch button. Ito. Ayaw niya talaga guys mag-power. So ang gagawin natin ngayon is bubuksan natin ito para malaman natin kung ano yung problema niya sa loob. So ito na guys yung loob ng player. So nandito banda yung power supply niya. So ito siya guys. Ito yung primary capacitor. So nandito banda yung ano, yung primary supply. Ito siya guys. So yung gagawin muna natin dito is tatanggalin lang muna natin yung board. Tanggalin lang muna natin yung board para malaman natin yung kabila kung mayroong problema. So yun. So baklasin muna natin. So yun na guys, natanggalan natin yung front na cover. So ito na guys yung ano, yung power supply niya. So ito yung fuse niya. So i-check natin yung fuse kung okay pa. So yan guys. So pag mag-check tayo ng fuse, dito natin i-rearrange siya sa resistance. So ita times 10 natin siya guys, yung multi-tester natin. Tapos iti-tester natin yung fuse. Itong ano niya, itong piyesa na to, ito yung fuse niya. So ang gagawin natin is i-check natin yung mga pins kung open ba o hindi. So yun guys,
pumalo yung ating multi-tester, ibig sabihin yung BIOS is okay. Kahit balikta rin, okay yung BIOS. So, i-voltage check natin yung i-tester natin yung ano, capacitor primary, itong malaki, kung shortage siya. Natin yung primary capacitor niya, kung shortage, kung may shortage dito sa primary na part. So yun siya, yung capacitor niya. So yung kabila, hindi siya pumalo. So ibig sabihin, good yung capacitor. So meron ako dito ano, napapansin or nakikita na kinakalawang na mga paa, gaya nito. Gaya nito guys, kinakalawang na siya. Tsaka ito, dito sa may regulator na part, yung 8 pins. So, yun. Meron siyang kinakalawang dito na part. So, so far dito sa kabila, dalawa lang yung nakikita ko. Or, it's either meron pa dito. Meron pa ditong dalawa din na kinakalawang na. So, bali apat yung kinakalawang dito sa likod. So, dito naman sa harap, kung mapapansin natin, yung mga jumper, meron na siyang kalawang pero hindi pa siya putol. So, yun. So, konting linis lang to para matanggal yung kalawang. Tapos, meron ditong regulator. Itong regulator na to, meron siyang kinakalawang na isang paa dito. Kung mapapansin natin. So, posible, may possibility nito na itong regulator ang may problema. Kasi may kinakalawang. O, yun na guys. Putol na yung, ano, yung paa niya. Ito na siya. Nakahang na. So, putol siya. So, titingnan natin yung dinadaanan niya kung saan siya papunta. So, ito yung paa kanina na putol. Ito siya. Dito siya tumawid. Yung connection niya. Dito sa may jumper na kinakalawang din. Tapos, papunta siya rito sa may resistor. Resistor na may kinakalawang din yung paa. Tapos papunta siya dito sa chopper. Chopper transformer niya. Tapos papunta na siya sa positive ng primary capacitor. So ibig sabihin, supply siya dito sa regulator. So putol yung paa ng supply ng regulator IC. So ibig sabihin, may tendency na hindi siya magpa-power guys. Kasi hindi function yung regulator niya. Yung regulator IC niya. So, ibig sabihin, yung supply is hanggang dito lang siya sa paa na to. Pero hindi na siya tumawid doon sa hindi na siya tumawid kasi hanggang dito lang siya sa paa na to. Tapos, putol siya sa likod. Hindi siya tumawid doon sa IC. Kaya hindi nag-function siguro yung ano, yung player na to. Or walang power. So yun. So ang gagawin ko dyan guys, i-jumper ko yung paa na yun dito para magkaroon siya ng contact. Para maka-receive siya ng supply.
Tapos ititesting natin siya kung gumana. Pero bago yan, error resolver ko din yan guys. Kasi marami din mga cold solder na katulad nito. Cold solder na siya. So yung mga part dito na cold solder, error resolver ko na lang yan para sigurado. So yan. So far yun lang yung nakita ko ditong mga trouble. Wala namang mga capacitor na lumulubo dito sa secondary at saka sa primary. So kung titingnan natin yung mga piyesa dito, okay lang siya. Pero dito nagka-diferensya sa mga kalawang-kalawang, yung mga kinakalawang na guys. So yun. So yun yung ating i-check yung mga kinalawang. Isa na dito yung regulator na naputol na dahil sa kalawang. So yung paa nito dahil putol na, dudugtungan ko na lang siya para kumunik siya doon sa board. So yun. So simulan na natin yung ano, paglilinis. Lilinisin ko lang muna siya ng locker thinner guys para yung mga kalawang is matanggal siya. So linilinisan ko lang siya guys para tanggal kalawang siya guys dito sa kabilang board, kabila. So yun na siya guys, tapos ko na siya linisan. So ang gagawin ko is tatanggalin ko lang muna yung regulator IC niya. Ito guys, tatanggalin ko lang muna siya para madugtungan ko yung naputol na paa. So ito na guys yung ano, yung regulator niya. So yun. So ito yung putol na paa. Yung putol na paa niya. So ang gagawin ko dito guys, mamaya is dudugtungan ko siya guys para umabot siya doon.
So yun lang siya guys, natanggalan natin yung regulator. So ang gagawin ko dito sa regulator na to is dudugtungan ko siya guys. So yun na guys, nadugtungan ko na yung putol na paan ng IC. So ang next natin na gagawin is ilalagay na natin siya sa board. So yun siya guys, yan na siya. So i-re-solder na natin siya sa likod. Thank you.
So yun na guys, na resolder ko na. So, ang gagawin ko na dito guys is error solder ko lang muna yung mga cold solder na mga pins niya bago natin siya i-testing.
natin siyang i-resolder. So lilinisan lang natin siya muna ng lacquer thinner. So yun na guys, tapos ko na siyang linisan ng lacquer thinner. So malinis na yung kabilang board niya. At saka yung regulator IC niya, yung ito, dinugtungan ko na siya yung putol yung paa. So yun, so ang gagawin natin next ngayon na is ite-testing na natin siya kung mayroon na siyang power. So yun guys. So bago ka nga pala natin i-testing, siguraduhin natin ma-check yung mga pins niya na walang nagdidikit. Kasi pag mayroong nagdidikit tsaka nag-test tayo, may possibility yan na may pumutok or may mag-short. So yun, kailangan natin guys, machi-check natin yung bawat pins kung meron siyang dumidikit sa ibang pins. So yun, so ito parang okay naman siya, wala naman siyang ano, dumidikit na pin. Pins sa ibang pins. So yun. So pwede na natin siyang i-testing. So, yun na siya guys. Iti-test na natin. Iko-connect lang muna natin itong connector na to. Papunta sa kanyang module. Tapos, iti-testing na natin siya kung mag-power on na. So, iti-testing na natin siya guys. So, kailangan meron siya ditong mag-display dito sa kanyang LCD. Kung meron na siyang power. So, isasaksak ko na siya, guys. So, yun. Sinaksak ko na siya. So, wala pa siyang display dito. So, hahanapin natin yung power switch button niya. So, ito yung power niya. PWR. So, pipindutin natin siya kung mag-display na. So yun siya guys, mayroon na siyang hello, auxiliary. So parang home theater din to guys na player, na mayroon siyang
meron siyang ano, meron siyang mga sinasaksakan ng speaker output doon sa kabila. So yun. So i-open close natin, guys. Close open. DVD VCD. Open. Close. Open. Close. So yun, guys. So yun na, guys. May power na siya. So yun lang yung problema niya, yung putol na paa ng regulator dahil sa kinakalawang siya. So yun. Sana may natutunan kayo sa ginawa kong video. So dito na lang.